Hello guys, mga kanikama. Welcome po. This song was composed by my cousin, Gisrael Boyko. So, covered by Dodong Boyko. Ito ay isang songs is about talk about the superhero. So, marami tayong mga superhero. Kung I like. Ewan ko ba kung superhero yun si Luffy? Parang hindi. Si Iron Man. So, yun yung mga tanong ito. Sino bang superhero natin? Marami tayong mga superhero. Pero, isa lang yung pipiliin natin superhero. And that superhero is the best for us to have in times of needs. Nandito po ako sa daan. So, walang katao-tao. Pupunta po ako sa isang gathering na mga kasamahan ko, mga kaibigan ko. Alauna na ako natulog kagabi kasi madami kaming ginawa ng team ko kasi may bago kaming pinasabog na channel. Supportahan nyo yung channel na gagawin namin na ikakasaya ninyo. Yung channel na yun is more of good vibes, mga minis na talagang makaka-inspire po. Okay, maglalakad lang muna ako ng konti. Ayan na po. Wow. Ito po yung daan papunta sa amin. Saan po yan? Iwan ko po. Puyat. Ganun pala kapag gusto mong maging YouTuber. Wala akong minsan lang. Or meron ba talagang YouTuber na sumikat bigla? Or may ginawang mga strategies to reach the subscriber and to reach the 4,000 watts and 1,000 subscriber. Ang hirap talaga. 1,000 lang nga. Sobrang hirap na. Pero we'll do our best. Para at least naman may mangyayari sa channel namin. Yun lang. Kapag may pangarap, may patutunguhan. Dream high. Explore high. And think goal. Goal talaga yung gawin mo. 1 month to 1 month. Yun yung ginagawa ko eh. Pero yun na, malapit na ako mag-graduate and keep on watching guys. Supportan nyo palagi yung channel ko. So yun na, talagang nakaka-inspire kapag maraming tumutulong sa'yo, maraming nag-inspire sa'yo, maraming gumagawa ng paraan para ikaw ay maka-reach ng requirements ni YouTube. Pero guys, keep on watching. I hope pakikinggan nyo itong kanta na ito na talagang marami kayong aral makukuha. Simple songs, but there is a power of that song. And hope, kung hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe and like and comment the box. Okay? See you later. Sino ba ang superhero mo? Batman? Superman? O ang mga Dota nito? Wala kayo sa superhero mo. Superhero na ligtas, nagbago ang hinigyang halaga ang buhay ko. Walang iba, ang Panginoong Heso Kristo. Jesus, ikaw ang nagbago sa buhay kong ito. Di ko alam kung bakit mahal mo ako ng ganito. Ay kaya dahil nandyan ka. Ikaw ang superhero ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw ang bida ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw ang
superhero ang buhay ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang kailangan ng puso ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw magiging ikaw basta. Walang iba, talaga namang ikaw Ama ang nagbigay saya, pag-ibig at pagmamahal niyo po lagi mong nadama. Lahat ng alay, inialay at sa aking binigay. Di mo binitawan, iyong tawakan ang aking mga kamay. Aking Ama, talaga ng bida ka sa buhay ko ito. Nag-iisang ikaw ang superhero ko. Ano bang superman kaya dahil nandiyan ka? Ikaw ang superhero ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng puso ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng puso ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng buhay ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw, ikaw ang bida ng puso ko. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Oh Diyos, ikaw, ikaw mahigit. Ikaw mahigit. Ikaw mahigit. Ikaw mahigit. Oy, bakit ka pa andito? 'Di ba? Sabi ko siya ang ganda ng songs, 'di ba? Alam niyo na kung sino yung superhero ngayon. So, 'di ba? Sabi ko sa inyo, intindihin niyo yung songs, pakinggan niyo every lyrics, no? So, shout out pala kay Dodong Boy ko na gumawa ng nagkanta ng songs, nag-cover. So, sa kapatid niya, si Giselle Boy ko na nag-compose ng songs. So, hope guys you like it. Kapag you like it, please do subscribe, like, and comment, and click the notification bell para always ka ma-notify kung may mga bago akong video, guys. Salamat mga kanikama! Ahu! Ahu! Yahoo!